Paggawa ng cupcakes na may disenyong halaman, maaaring subukan ng mga plantito at plantita. Ating tikman sa mga tila hatid ni Claire Lacanilaw. Kung paghahalaman ang pinagkakaabalahan ng mga plantito at plantitas habang nakastay at home, iba naman ang trip ni Jenny ng Karanglaan, Dagupan City. Imbes na magtanim ng cactus, ginawa niya itong inspirasyon para sa isang icing. Imbes na magtanim ng cactus, ginawa niya itong inspirasyon para sa icing ng ginagawang mga cupcake. Sa panahon ngayon, since nung nag-start ang pandemic, nahilig yung mga plantitas natin na magtanim-tanim. So, naisip ko, yun ang gawin kong concept ngayon na yun ang maging team, mga cactus. Sa mga plantito at plantitas, ihanda na ang inyong papel at ballpen para sa recipe ng Cactus Cupcake. Sa isang bowl, salain ng harina, sunod ang cocoa powder, baking soda at kaunting asin. Haluin ang dry ingredients. Sa kabilang bowl, ilagay ang brown sugar, evaporated milk at vegetable oil. Lagyan ng 3 itlog at haluin. Pagsamahin ng dry at wet mixture sa isang bowl. Lagyan ng warm water at vanilla at saka muling haluin. Kapag ayos na ang mixture para sa moist cupcake, pwede nang iset ang oven sa 160 degrees Celsius at ilagay ang cupcake at hayaang maluto sa loob ng 25 minutes. Para sa icing, haluing mabuti ang whipped cream hanggang sa maging light at fluffy ang texture nito. Lagyan ng food coloring para sa nais na disenyo at maaari nang gawin ang inyong cactus cupcake. Tama lang po yung lasa niya. Okay lang po yung tamis niya. Hindi siya nakakaumay. Maganda po ito sa mga birthday occasions. Pang gift, gano'n. Claire Lacanilaw, Balitang Amianan.